Welcome sa aking mga collection. And this episode is welcome to my career. Hey! Let's go! Back! Yo, once again I'm back around. Real shit back in style. Haters reconcile. I'm so black and proud. First class tickets now. Feet all in the eye. Everybody looking down. Everybody get red when you drown, huh? So alam niyo ba guys, ang museum na to ang nag-iisa at bukod tanging motorcycle museum sa buong Asia. So nagkaroon tayo ng oportunidad na makapunta dito. Parte pa rin po ito ng Lemery, Batangas guys. Kung gusto niyo magpunta dito, 250 po ang entrance fee dito kasi ito isang resort. So meron din dito mga amenities kagaya ng swimming pool, saka yung mga rooms para sa mga pang-pamilya. So titingnan natin guys yung mga magagandang ang nila dito, yung mga motorcycles nila na kung saan ay dinidisplay po nila dito sa lugar na to. At ang dami dito guys ng mga vintage, yung mga sinaunang motor kagaya nito oh. Ang cute nyo guys, ang liit ng motor. Kung mahilig kayo sa motor, tiyak o sasakyan, mag-i-enjoy kayo dito. Pansin nyo dito guys, oh. Makina to ng grass cutter. So kinonvert yung makina niya, ilagay sa maliit na motor. Ayun na. Tapos nilagyan dito ng tangke ng gasolina. So motor na siya guys, improvise. Tapos ito naman guys yung bumblebee. So makina siya guys ng anong klaseng makina yun? Ano ba yan? Sa bangka? Ayan, makina daw yan guys ng bangka. Tapos nilagay siya sa, yan, parang kotse ng pambata na bumblebee style. Ang galing, napaka-creative guys nung nakaisip niyan. So bali meron dito guys na 4 na building ng museum ng mga motor. Isa pa lang napupuntahan natin. So ito yung next na pupuntahan namin. So ito mga maliliit uling mga motor to guys. Pupunta namin guys yung ikatatlong building na kung saan mga kotse naman. Wow! May mga ibon din pala dito guys. Pwede pasukin yan sir. So bukod guys sa koleksyon ng may-ari ng mga sasakyan, meron din silang mga ibon dito. Pwede pasukin? Papasukin natin guys para makita natin yung mga ibon. Ang ingay nila guys. So wala na itong bird flu kuya ha. Peacock daw to guys at saka pabo. Pabo yung white, then yung peacock yung, ito yung mga peacock. So kung mapapansin yung mga peacock, hindi bumubuka yung buntot. Kasi bumubuka lang daw ang buntot niyan kapag nanliligaw sila. Nagpapahanga sila dun sa mga babaeng peacock. Bullying. Bully yung mga pabo. Bully yung mga pabo guys. Tinapakan yung peacock, nakita namin. Naku, na-corner na. Naku. Ang ganda ng kulay guys, oh. Colorful, lumapit pa talaga sa amin. Nagpapahanga siya, oh. Papapogi. Ganda ng kulay. Plain lang yung color. So, ayan, binigyan tayo nila kuya ng feather ng peacock. So, thank you kina kuya. Ganda.
Guys, welcome sa aking mga collection. Welcome to my crib. Come on! So ito guys yung aking mga collection na papakita ko sa inyo. Ito po yung Ford Mustang nga ba ito? Ford Mustang na 19... Hindi ko na alam yung model. Ano po? 1977. Okay, this is a Ford Mustang 1977 model. And as you can see guys, it has lights. No? Lahat na. Lights. It has a bumper. It has a hood. Yeah, you know that hood? That is unusual in a car. Hey, let's go here. No. The next car I'm going to introduce to you is the Mini Cooper. The Mini. Hey, there's the video. The Mini Cooper, guys. I love this car because this car I use this car when I go to farm to take some malunggay. You know that? Yeah, this is the car I use to take malunggay. This Mini Cooper 2000 Mini Cooper 2000 model. Next, meron din ako ditong Mercedes-Benz. Oh, I don't speak in Tagalog, you know, English only. This is the Mercedes-Benz, and it's color white. I use this Mercedes-Benz for market, pamamalengke, you know, when I buy some sibuyas and repolyo, I use this Mercedes-Benz. Next, this is one of my favorite Chevy or Chevrolet car. It's a very, very vintage car, color red. Yeah, please take the camera here. Siya na ba yung Corvette na sinasabi? Ito naman yung collection nila guys ng mga parakeet birds nila. Kung kilala nyo si Logan Paul, may alaga siyang parang ganito. Ang may-ari daw po nito guys, totoo seryoso na to, ay si Sir Boy Tibayan. Shoutout sir! Kung nanonood ka man sir sa video ko, ang ganda ng mga collection mo sir. The best. Yeah. You ready? Hey! Let's go! Back! So dahil nga guys, ito yung nag-iisang motorcycle museum sa buong Asia. Alam nyo ba na binisita na raw ito mismo na may-ari ng BMW. So yan ang makikita nyo dito yung mga memorabilia ng BMW guys. Ang ganda. Siyempre, sa sobrang ganda yan, sobrang mahal din yan. So ito naman guys, yung pang-apat na building na kung saan ito yung pinaka main attraction. Yung mga magagandang motorcycle ng BMW. At ito guys yung pinakang gusto ko ditong motor, yung tricycle. So ito yung panahon ng World War II kung di ako nagkakamali. Ito yung mga ginamit during the war of yung panahon nila Hitler. Itong kalaw na to guys, galing daw to sa ibang bansa. So meron ding mga version nito sa atin, yung mga Philippine kalaw. Ano nga po sa English to? Hornbill, yan. Ganun talaga sila tumalon guys, parang OA. Sa Davao daw to guys nakikita sa Pilipinas. So napagod ka ba Nis? So ano masasabi mo sa ating vlog ngayong araw na ito? Ganun pa din, unexpected. Kasi dito naman, sulit na sulit yung entrance fee kasi ang dami namin nakitang magagandang bagay. Tapos, ang dami pa namin na-discover na klase ng ibon. Hindi naman dami ng klase ng ibon. Yung ganong klaseng ibon. Kasi yung maya lang nakikita ko sa mga kalapate, di ba? Yun lang. So nakakatuwa lang kasi nakakabano. Kasi ngayon lang ako nakakita ng ganun. Anong bano? Nakakabano yung parang nakakasyunga, nakakapanibago guys na
meron pala mga ganun kagaganda na ibon na pwede tayong makita. Kala ko sa TV lang o kaya dun sa images lang ng Google ko makikita. Yung pala meron dito sa Batangas. So, nasa Lemery pa lang tayo guys. So, itong Lemery, di ba maraming beach din dito. So, hindi namin napili yung mga resort kasi syempre, medyo mapaparaming pupuntahan. Kaya isang araw lang naman kami. So, ang pinuntahan namin this day is dalawa. Yung una, pinuntahan namin yung Fantasy World dun sa may boundary ng Tagaytay at Lemery. At ito naman yung kasunod ng pinuntahan namin is Casa Corazon. Na boundary between Calaca at Lemery, Batangas. And I hope you enjoyed the YouTube show for today or YouTube vlog, guys. And don't forget to comment, subscribe, and click that ring bell button para naman updated kayo sa mga bagong vlog ko. Yun lang. Ito na mag-end. Thank you for watching. You gotta listen up, listen up. There's not a